sila guys. Ilang mo na yun? Ano ba na yun mo ba na yun? Mangilam ko siya po eh. Bumbog na sangko. Lia, kalian ni. Lia? 17%. 17.5%. Ang misis mo. Siyempre, ito sa iba Luso na ka, kulungan ka. So, wala kang mamay ka. Ganda sila. Hindi. Baboke. Kaya alam ko ang mga Sige. Salamat sa tuwang bago na inisip. Wala sa kanan ni Rai. Salamat sa inyong pag-anis ng mga celebration. Isa lang nagkakailan ng tatlo. Nalipay yung nagkakapag ng nalipay yung COVID. First, pwede na pa mag-celebrate din niya. Ay, nagkakundi ko sa mga bata pa. Hindi ko pa mga anak ko mga pwede din yung mga wala ka sa celebrate para sa pamilya. So, gusto ko magpasalamat. Nalipay ko ang regalo ni Tatay Camilo. Ipapakasinin ko niya sa ipapakasinin niya sa poster para ipasalibrate ko niya sa poster ng mga kapamilya. Tatay Camilo, thank you so much sa regalo na nakapagpapalito ng pamilya o mga ikakaw. Thank you sa sponsor, Belen, family, kapatid family, Tislado family, Huy! sa lugar ng Pilipinas. Masuko bitaw. Mani maguwang nga masuko, wala mo inom. Di mo istorya mo inom. Ay, hangol. Ang pagkataon. Oo, pagkataon day. Dili rin. Alam niyo, Oh. every sa Uy, balibad. si Barangay Katipsi namin dito sa Di dalam saya, di dalam kata Mrs. Gapon. Aga. Ang ginikanan sa berarti Nagar dari gagang kaca intensitas dari berarti. Ini beri loh. Si nanay ka, alam na, happy birthday! Nagpupul ka may isang shot. Happy birthday! Gift mo yung adlaw na kung natawo ko. Awa na ubog na gajud. Usa pa ganito. Lagi. Ay, Isang birthday rin. Nainom mo. First time ko kaya salamat Lord. Karoon pa itong sukat-sukat ang timing. Sukat pa sa una ko doon. Karoon pa itong sukat. Salamat. Salamat Lord. Lia. Ang ginikanan ni Bila dapat tak? We are the world. Kayo ako sudah. Sunod. Kanta na ba, di ba? Ako, pawidot. Ang atong luto sa pansetunan. Kinasingira na anak ni Along. Balik. Iyang.
Nilay mo na ka-virgin. Bridget sa, kay magaling ko. Oo.